Hello mga besh! Welcome back to my channel. Sa videong to, gagawa tayo ng Halloween costume. Step number 1. Gagamit tayo ng leggings or stockings na ang kulay ay purple or violet. Nang sa ganun makuha natin ang timan na black and violet. Step number 2, we need black dress. Any design ng dress na meron ka ay pwedeng-pwede. Next, step number 3, gagawa tayo ng belt. So, i-upcycle ko ang blouse na to. Kunin ko tong belt at ilagay sa black dress ko. Just follow lang mga besh kung anong pinagagawa ko dito. Very easy and fast to do. Pagkatapos ma-remove nito sa blouse ay itatahi ko dito sa black dress. So ito na yon, ready to wear. Sa costume na to wala akong binibili. Ina-upcycle ko lang to and reuse. Mga besh, and every project na gagawin ko, hindi ko talaga malilimutan ang 3 R. Reduce, reuse, and recycle. Sa ganun makatulong tayo sa kalikasan. Help save Mother Earth. Oh, see? Ito na yon. May konting accent na. Step number 4. Since ang dress ko mga besh ay plain na plain, walang design sa itaas, so naghahanap ako ng paraan and ito yon. May nakita ko na lace bra sa closet ko, so pwedeng gamitin to. Anyway, pang designs lang naman to. Pag wala kayo dyan, no need na. It's up to you lang kung ano ang pwede mong ilagay dyan. May kanya-kanyang ideas naman tayo mga besh. Step number 5. Gagawa tayo ng design o lubi design na ilalagay natin sa ating gagawin na cape later. I-upcycle ko lang ang lumang blouse na to. Nagka tayo ng 3 long strips. Gagawin natin tong lubid. Follow mo lang kung anong pinagagawa ko dito. Tahiin sa bandang dyan upang hindi siya magkawala. Just follow me mga besh sa mga paraan kung paano ko ginagawa tong lubid na to. Just like nang nag-braid ka ng buhok. Tahiin dito sa end part, tulak upang hindi matanggal ang lubid o braid. Step number 6, ito na yun ang sinasabi ko kanina. Gagawa tayo ng cape mula sa lumang damit. So, ang gawin ko dito ay i-remove ko yung tahi dito sa one side ng damit. Kaya nito, mula sa taas hanggang sa baba. Take note, huwag i-close ang isang part ng sleeve, kung saan i-insert ang ulo. Kagaya nito, yung other sleeve lang. And then sa part na to ng sleeve ay tahiin o i-close dito. Ito yung other sleeve. And then, itatahi o i-attach natin ang ginawa nating lubid kanina. Ilagay sa front part below the neckline. As design. Pwede namang wala to, but for me, paraan ko lang to upang magamit or ma-upcycle ko ang lumang blouse ko. Pagkatapos ng tahi, this is it and ready to wear. Oh, look at the design guys. Di ba hindi naman talaga halatang dress lang to? Mukhang cape talaga. Huh? Charot. Step number 7. Maglagay tayo ng wig. Hindi ko to binibili, may nagbigay sa akin. Thank you Ate Bella for this beautiful wig. Don't worry mga besh kung wala kayong wig. It's okay naman as long as mataas yung buhok mo kasi mas maganda tingnan kung mataas ang buhok. Oh, look at the design of the cape guys kung saan ilalagay ko yung braid. Step number 8. Black shoes. Any pair of black shoes na mayroon kayo dyan, pwedeng-pwede yan.
May heels man o wala, okay yan. It's up to you lang kung saan ka komportable sa pagsusuot. For me lang mga besh, mas comfortable ako sa flat shoes. So, ito ang choice ko. Step number 9. Hat o sombrero. Hindi tayo magmumukhang witch pag wala to. The witch hat. Mga besh, may DIY video ako kung paano ko ginagawa ang sombrero ng witch. At kung wala kayo, pwede kayong bumili. Mura lang naman. Step number 10. The broomstick o walis. This is the last but not the least because I can't fly without this. Sasakay lang naman ako nito tuwing hating gabi. That's all mga besh, and I hope nagustuhan nyo ang video na to at may aral kayong nakukuha. Thank you so much everyone, and please don't forget to like, comment, and subscribe. Sana mga besh, suportahan nyo naman ako. God bless everyone!